Hey Bax. Ngayon ta Bax. Bahala ka dira Bax, init kayo. Dum da dum da dum dum da dum da dum da dum da dum dum da dum da dum da dum da dum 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 da dum. So ang atong pagaisgutan karong adlaw is ang top 10 nga vlogger sa Cagayan de Oro. Official gini sila nga mga vlogger. Dili lang ni sila mga pipitsugin nga vlogger. So sila ang mga matawag na ako nga first batch sa vlogger nga kuan nag-strive pataas. So take note lang, kani sila nga mga vlogger is partner na sila sa YouTube. Dayon na sila sponsorship. Nag-earn na sila sa pag buhat nila video sa YouTube. And then dili ni sila wala sa nabantayan ako, wala sila clickbait nga mga video. Pure vlogging and pure video tutorials, tanan nga mga video nga ilahang gibuhat personal sa ilaha. Dili ka na para sa nang uban nga mga clickbait nga kanang kung unsay trending nga video mo ilang i-post sa ilahang channel para dako ang views, dili. So without further ado, kung bago ka diri sa akong channel, pakisagpa sa subscribe button o pakilitik sa notification bell para updated ka sa ako ang mga video nga i-upload. So first in our list is Becoming Filipino. Iyahang name Kulas, nickname niya Kulas. Na siya'y 394,971 subscriber. Dayon nag-join siya sa YouTube is noong December 30, 2006. Dayon as far as sa last na to nga na check, na siya'y 644 nga videos. So Becoming Filipino guys is ang iyahang niche is travel and adventure. Kung mabatayin niyo sa iyang video, halos nalibot na niya ang tanan ang places sa Mindanao, then sa Visayas, and then sa Luzon. So kung mabatayin ninyo nganong Becoming Filipino is foreigner siya, and then nganong first siya sa atong list na vlogger sa Cagayan de Oro. Backstory lang, 8 years ago ang nag-introduce sa vlogging industry diri sa Cagayan de Oro is si Kulas. So Facebook pa siya ato, and then sa YouTube dayon siya. And at that time, 8 years ago na siya ay 20,000 subscriber. So siya pa ang pinakataas na subscriber diri sa Cagayan de Oro. Nagpuyo siya ato at that time sa Corales, kung mabantayan ninyo. Sa taran nga mga kabalo, sa Corales nagpuyo si Kulas. And then later nagbali na din siya Manila. Now, second on our list is si Miss Ami Talabok. Ayan. So, ang iyang subscriber guys is 175,405 sa time nga nag-check na ko last week. And then, nag-join siya sa YouTube is May 27, 2015. And then, na siya 37 videos sa last na ko nga check. So, kung mabantayan niyo sa iyang video, ang iyang niche is makeup and beauty. And third on our list is si Rigel Thomas. Na siya'y subscriber nga 23,677. Nag-join siya sa November 22, 2014. Then last week nga check na ko, na siya'y 59 nga videos. So travel and lifestyle ang iyahang kuan niche, pero nag-switch siya sa comedy and entertainment. So I know kung sa iyang future plans, but siya ang atong top 3 nga kanang kuan vlogger nga booming, payaman. So kay nakipag-collab siya kay Jomi Hospital nga taga Hingoog nga nag-base na karon sa Cebu. Fourth in our list is Bitok University Bisaya Vlog. Okay. So Bitok University Bisaya Vlogs nga naa siya'y subscriber nga 6,334. So nag-join siya sa YouTube atong October 5, 2016. Doon sa last week na to nga check, na siya'y 378 nga videos. So kung mabatayan ninyo, focus siya sa
comedy and entertainment ang iyahang niche. So kailan naman ta sa iyahatanan, MOR DJ, and then host sa pamahaw espesyal, so then sa mga events. So ika-fifth nga in our list sa vlogger is si Al Moralde. So na siya 5,073 ka subscriber, and then nag-join siya sa YouTube is November 29, 2009. So last na to nga check, na siya 69 videos so far, and then ang iyang niche is comedy and entertainment. Yan, kung mabatayan nyo sa iyang video, jokiron siya nga tao, siaw kaayo, bugoy. 6 on our list, Jeff Aquino. Ayan. So, kung yung nickname is Dudski. So, na siya 4,128 ka subscriber dahil nag-join siya sa YouTube is May 26, 2012. So far, sa last na to nga check, na siya 173 ka videos. And then, kung mabatayan ninyo, ang iyang niche is city tours. So, kung gusto mo makabalo sa mga nice places diri sa Cagayan de Oro, tourist spot, lami nga kananan, visit sa iyang channel, and then makabalo ka kung asa mga nindot nga places. So ika-7 sa ato ang list is si Joe Corny Vlogs nga na siya 2,064 nga subscriber, and then nag-join siya sa YouTube is September 25, 2013. So gi-check na to last week iyang videos, na siya 78 ka videos, and then ang iyang niche ani guys is comedy and entertainment. So kauban ra ni sila ni Bernie Bitok-Bitok. Bernie Bitok. Lagi sa MOR. Ika-8 sa atong list is si Lovely Ibonia. So na siya 2015 nga subscriber, and then nag-join siya June 26, 2012. And then sa last week na to nga check sa iyang videos, na siya 79 upload ka videos. So iyang niche anything, travel, tutorial, makeup tutorial, lifestyle. So bisan unsa lang nga iyang mauna-unahan nga tripping sa iyang kinabuhi. Ayan guys, so before ta magsugod sa atong ika-9th nga kuan no, list sa atong vlogger sa Cagayan de Oro, na vlogging setup sa akong manghod si Arjun. Low budget ra ni siya. Naka-attach siya. low budget na guys. Smile. Nakita nyo dyan. No. Low budget. Naka-attach sa Disclaimer, wakoy channel. So naka-attach sa payong battery kayo. Hindi kay halata nga ga-vlog, kapayong rasta. So ika-9 nga kuan sa atong list is si Maria Johena. Saba pa kay dire. So subscriber niya guys is 1,023. And then nag-join siya November 20, 2015. Then last check na to, 53 videos ang na-upload ni Maria Johena. So ang iyang niche is travel and lifestyle. Saba kay dire. So ika-10 nga vlogger sa atong list is Kabantaw. Ito joke lang guys. So mo ni ang catch, wala tay ika-10 nga sa ato ang list kay I will let you decide kung kinsa ang ika-10 nga kuan vlogger diri sa Cagayan de Oro nga sakita ninyo pasok sa kuan sa ato ang list nga kuan partner na sa YouTube, ga-earn na siya, dayon na siya sponsorship o sa paman pure nga kuan video, iyahagid nga video ang nasa kuan mga uploads, dili mga clickbait nga video. Saba man gid diri. So mo ta guys no, ang napulo ka kuan nga vlogger nga ga-earn na nga based diri sa Cagayan de Oro. Some of them are not here na sa Cagayan de Oro, kay nasa Cebu si Al Moralde, around the Philippines si kuan
si Kulas Becoming Filipino, dayon diri na dayon ang uban sa CDO. So hope nga suportahan nato ang mga vlogger diri sa Cagayan de Oro. And then thank you so much for watching. Sagpa sa kwan subscriber palihog. Bye bye. Hey, Bax. Back here.